Paano po anong nangyari po sa Lopez Incorporated? Siya po kasi ang nag-transfer eh. Nangyari ho, tinransfer niyo ho, parang pautang muna, and then yung nagkaroon ho ng proceeds si ABS Holdings Corporation, binayaran ho niya si Lopez Inc. So, nabayaran ho yung utang. So, ang recording ho sa books niyan sa ABS Holdings Corporation is an asset. So, talaga pong umiikot lamang sa mga kumpanya na ito. Tama po ba? Legal naman ho yung pag-ikot. It's a ETV online channel, in the service of the Filipino online world. 46 pesos po kasi ang value ng isang PDR. So, ni-multiply po natin sa 132 million, 6 billion po yun. Ang huling tanong ko po na binitawan sa inyo, ano po ang trato ninyo? Ano ang entrada po yun sa libro? Kanino po libro? ABS-CBN Holdings Corporation? ABS-CBN Corporation? O libro po ng Lopez Incorporated? Nung nilipat ho ng Lopez Inc. yung 132 million shares ng ABS to ABS Holdings Corporation, parang liability lang ho siya ng ABS Holdings Corporation to Lopez Inc. So nakabook ho yun sa ABS Holdings Corporation as a liability. Nag-iba po yung sagot ninyo. Kung natatandaan ko po, ang sinagot po ni Attorney Del Castillo, kapital. Ngayon po, liability na naman. Ganito po yan eh. Kahit na po hindi ako accountant, ang pagkakaalam ko dyan, asset equals liability plus equity. Kung sasabihin po ninyong liability yan, di babayaran po yan. Akala ko po ba security ang Philippine Depository Receipts? Ang nangyari ho dyan, nung nag-offer naman ho yung ABS Holdings Corporation ng PDRs, natanggap po niya yung proceeds at binayad niya sa Lopez Inc. yung proceeds ng PDRs. Paano po nung i-transfer ng Lopez Incorporated yung mga shares of stocks underlying the PDRs? Nung i-transfer po, ano po siya ngayon? Naging asset ho siya ng ABS Holdings, pero ang counterpart ho niya is a liability to Lopez Inc. Ngayon, binenta ho yung PDRs, nagka-pera ho si ABS Holdings, ginamit ho yung pambayad sa Lopez Inc. ng kanyang liability. Nung binayad po, nung nirelease yun po yung mga common stocks, may bumaba po ngayon. Yung liability bumaba po. Kasi nag-transfer po kayo, di ba? Naging asset nung kabila. Ito po yung nagiging problema sapagkat napakahirap tuntunin po kung saan pumasok yung PDR, saan ginamit, paano na record. Kaya nga po, sa tingin ko, gagamitin po natin yung tinatawag nating piercing the bill of corporate fiction sapagkat dito lamang po natin matutuntun talaga yung daloy po ng mga transactions. ABS-CBN Holdings issued 100... sino po nakakuha nitong pera nung 6 billion plus? Lahat ho ng proceeds nagpunta muna ho sa ABS Holdings Corporation. At yun ang pinangbayad sa pambili ng ABS Corporation shares. So, paano po anong nangyari po sa Lopez Incorporated? Siya po kasi ang nag-transfer eh. Nangyari ho, tinransfer niyo ho, parang pautang muna, and then yung nagkaroon ho ng proceeds si ABS Holdings Corporation, binayaran ho niya si Lopez Inc. So, nabayaran ho yung utang. So, ang recording ho sa books niyan sa ABS Holdings Corporation is an asset. So, talaga pong umiikot lamang sa mga kumpanya na ito. Tama po ba? Legal naman ho yung pag-ikot. It's a business transaction. Tsaka na po natin pag-uusapan kung legal o hindi. Umiikot lamang po, hindi po ba? Maliwanag po yun. It was being transferred. Okay. Doon po sa ABS-CBN Holdings financial ratios nyo as of December 31, 2018, ang total assets amounted to 18,863,784 with net revenues of 4,123,648. Paano po nagkaroon ng revenue samantalang ang ABS Holding ay isa lamang holding company? May revenues ho yan sa dividends ho na nare-receive from ABS. Paano po?
Holding company lamang po siya eh. Opo. So bakit hindi po kayo nag-report ng gross revenue? Tiningnan ko po kasi wala kayong gross revenue. Ano po yung sources ng revenue nyo? Yung dividends ko na lang gagaling sa ABS-CBN Corporation na dinedeclare nila. Parang hindi po tama na magkakaroon kayo ng revenue sapagkat holding company lamang po. Di bali po, tingnan mo. Kung mamarapatin niyo po ang holding company Ma'am, po. sandali lamang po para kasi baka maubos po yung... Yun pong trading ng Philippine Depositary Receipts, sabi po ng ABS-CBN Corporation, meron siyang unrealized loss as of December 31, 2018 in the amount of 863,174. ABS-CBN consolidates the financial of its subsidiaries, but ABS-CBN Holdings is not a subsidiary. Pero ito po ay 60% na pagmamay-ari ng Lopez, Inc. So paano po tinatrato yung PDRs sa libro ng ABS-CBN? Up to 2006 is treated as an asset. But since 2006 na there was a new international accounting standard that de-recognizes that asset. Ano po yun? International Accounting May Standards? international accounting standard ho noong 2006 na in-adopt ng Philippines which de-recognizes the PDRs. Pero yung accounting standard na yan po, meron din pong sinasabi na merong control dyan kapag umabot ka ng about 25% hanggang 50%. Tama po ba yun? Hindi po yun yung standard na ginagamit, yung ibang standard. So paano po yung fluctuation sa fair value ng Philippine Depositary Receipts ng ABS? Paano po nire-record yung fluctuation? Sapagkat ang sabi niya, merong loss eh. Ngayon ho, dahil de-recognize na siya, hindi ho na-reflect yun sa books ng ABS Holdings. But that was up to 2006. Before 2006, that was reflected in the books and in the financial statements. Kung yun pong PDR holders nag-exercise ng option para doon sa delivery ng underlying shares, ito po bang mga shares na to were indeed issues by ABS-CBN Corporation? Kasi po, 1992, nasa IPO na kayo, hindi po ba? That's correct, sir. Nagbayad po ba kayo ng 1/2 of 1%? O 5% o 10% ng capital gains tax? Alin po doon ang binayaran ninyo? Noong 1992, parang ang tanda ko, wala pa hong IPO tax. But every time there's a cross or a sale through the stock market, the stock transaction tax will be paid. ABS-CBN Holdings, Mr. Chair, shows in its financial reports that the obligation to deliver the underlying shares to the PDR holder is secured by the pledge of shares in favor of security agent acting on behalf of its PDR holder. How does the PCD, ito po yung security holder, hindi po ba? Ito po yung Philippine Central Depositary. Ito po yung holder, sabi po kasi ni Attorney Del Castillo nung huli tayong... Totoo po yan. Okay. How does the PCD vote on the underlying shares? Ang PCD po is just a custodian. Sila lang po hawak ng mga PDRs. Alam ko po yun, pero Hindi sila po yung pinaglalagakan ng depositary receipts. Opo, opo. Sinong bumoboto doon? Sila po ay may kapangyarihang bumoto kung kakailangan. Ano po? Sila po ay may kapangyarihang bumoto kung kakailanganin. Yung nominee po ang bumoboto? Kasi po may power sila to Wala hold the shares. pong instruction yung holder ng PDRs? Depende po sa instructions ng PDR holder. Yun nga po. Pero nanggagaling po yung instructions doon sa may-ari ng PDR.
Isa Tama po po kasi yun. sa kapangyarihan na binigay ninyo yun eh. Tama po yun. Kaya po, sabi nga natin, kahit na hindi sila bumoboto, but they can direct and cause or even influence the kind of vote that the nominee will do. Yun po. Hindi po yung Does this pledge give the assurance that the underlying shares are not delivered to non-Filipino PDR holders? Halimbawa po, siya po yung may hawak nun eh, may pledge eh. Sigurado po bang hindi nakakaalpas yun at hindi na ibebenta sa hindi Pilipino? Hindi po, kasi pag naka-pledge po, hindi po pwedeng ibenta. Paano po ninyo nalalaman na kayo po ba'y nagmo-monitor nun? Meron po ba kayong strict? Kasi violation po yan ng Alam po pledge. natin, pero sinasabi natin, paano kayo, gano'n nyo nalalaman na namomonitor ninyo? Meron po ba kayong mechanism? May regular reporting po yan. Kayo po ang nakakatingin? Hindi po, ang pledge po ang O kaya nga po, pero wala kayo doon para tingnan na siguradong hindi nabebenta sa mga hindi Pilipino. Tama po? fiduciary obligation po kasi yan, so hindi po pwedeng i-breach. According to 2018 financial statements of ABS-CBN Corporation, yun pong preferred shares ninyo are convertible to common shares. On November 15, 1992, yung mga stockholders po ninyo, inimyendahan yung Articles of Incorporation at nireclassify ninyo 200 million unissued shares with a par value of 1 peso into preferred shares of 20 cents per share. Assuming po, Mr. Chair, na in-exercise po yung Philippine Depositary Receipts at saka yung common shares po ay hindi magkasya, kulang-kulang. Is it possible that the preferred shares will be converted to meet the required common shares? Hindi po. Bakit po? Yung PDRs are only exercisable into common shares. That's in the... Ano po yung value nung pagkaka-convert naman nila into common shares? Kasi po, nagkulang na nga eh. Hindi ho convertible yung preferred shares into common shares. They're just ordinary preferred shares, Your Honor. Eh, ito po kasi yung nakalagay sa inyong audited financial statement 2018. Wala ho kaming ganung nakalagay sa audited financial statements na Kung convertible yung sakasakali preferred po shares. sakasakali pong maipakita ko sa inyo, magbabago po yung sagot ninyo. Pwede ho makita yung... Pwede ho makita yung... Sa susunod na po kasi kulang na po yung panahon ko eh. Tanda ko ho, wala hong ganun sa audited financial statements. Sige po, ng- pero ipakikita ko pa rin sa inyo. Sige po. If the shares are pledged in favor of the security agent, ito po ba ay mga numero lang o specifically designated para doon sa mga holders ng PDRs? Tunay na po na shares po yan na naka-pledge. Ito nga, numbers lamang po ba o specified, designated sa mga PDR holders? Hindi po. It's fungible po. So a total of 132 million shares ang naka-pledge. Wala pong corresponding certificate number 1 for PDR holder number 1. So yun po yung nagiging problema, Mr. Chair. Napakarami po ng maaring mangyari. Magpapaikot-ikot po sa napakaraming holding companies. Kung minsan po yung transaction, hindi po natin malaman kung ito'y nakarehistro bilang asset, bilang liability, o kung kanino libro dapat matala. Sapagkat makikita natin, napakarami po ng holding corporations na humahawak sa mga korporasyon din nila na maihirapan po siguro, kahit siguro yung pinaka-masusing, pinakamagaling na accountant. Kaya nga po, nakita natin bilang isa sa maaring pagdudahan ay yung paggamit ng Philippine Depositary Receipts. Hindi po pangkaraniwan na ito'y ginagamit kapag ang isang korporasyon ay kaugnay ng mass media. In regular corporations, Mr. Chair, I would probably concede that some kind of legal maneuvering can probably be tolerated. 60% lang po ang kailangan eh. 70% kaya. Pero kapag kayong mahigpit na kautusan po, 100% Pilipino, wala sanang mangingimi na gagamit ng isang kaparaanan
na maring pagdudahan, kagaya po itong nangyayari ngayon. Yung holding companies kasi, Mr. Chair, allow Lopez groups of companies to raise large capital through PDRs. They can avoid risks and avoid taxes in the process by selling to itself and avail of tax avoidance schemes when financials are consolidated. In other words, Mr. Chair, yung holding companies na gagamit para mamanipula through corporate layering yung pag-aari at pati yung pamamalakad ng mass media, isang bagay na nauwi sa monopolyo na ipinagbabawal ng batas. Mr. Chair, ito po yung gustong tindigan ng representasyong ito sapagkat ang ating saligang batas ay dapat nating sundin, lalong-lalo na po kung ang pinag-uusapan at ang kanyang kautusan ay naglalayon na ang mass media ay kailangan lamang maging pag-aari at ito'y pamamahalaan ng Pilipino lamang. Napakabigat po nito, Mr. Chair, kahit kailan napakahirap tuntunin kung sino-sino na ang nagsibili ng Philippine Depositary Receipts. Sa ating pong record, Mr. Chair, ang number one na bumili ng PDRs, mga dayuhan, 198 million Philippine Depositary Receipts, representing 61% of over 320 million Philippine Depositary Receipts already sold. Matanong ko nga po pala, Attorney, hindi po ba yung Bago ko pinaka-approve po ninyo na... magtanong, Deputy Speaker Marcoleta, suspend ko muna yung hearing. Hearing suspended. Hearing resumed. Deputy Speaker Marcoleta. Mr. Chair, kagaya po ng aking binanggit, dito lamang po umiikot yung involvement ng Philippine Depositary Receipts sa mga korporasyon ng pamilya Lopez. Lopez Incorporated bilang ultimate parent, Lopez Holdings Corporation, ABS-CBN Holdings Corporation, ABS-CBN Corporation. Ang Lopez Inc., Mr. Chair, ay siyang nagme-may-ari ng ABS-CBN Corporation 54.42%. Siya rin ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation 54.40% na sila po ang nag-i-issue ng Philippine Depositary Receipts. Siya rin po ang may-ari ng ABS-CBN Holdings Corporation 60%. Ngayon po, yung security agent, ito po yung PCD, Nominee Corporation, na siyang pinaglalagakan ng Philippine Depositary Receipts, siya rin ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation. 30.67% Pilipino, 9.89% non-Filipino. At siya rin po ang nagme-may-ari ng 39.77% ng ABS-CBN. Sa harap po ng katotohanan ito, Mr. Chair, paano pa po natin hindi makukonclude o paano nilang matatanggihan na hiwalay na personalidad ang Philippine Holdings Corporation? Mahirap po yatang palitawin na hindi kasangkot lahat ito sapagkat sabi nga natin, nagririgo doon ang lahat ng mga kumpanya at parang nagpapatintero na lamang kung pag-uusapan ay itong involvement po
ng Philippine Depositary Receipts. Maraming salamat po, Mr. Chair. Maraming salamat, Deputy Speaker Marcoleta, at sa kaalaman po, Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.